Hello? So, how was it? Nanay idea ko ba? Nanay answer ko ba? So, what is the answer, class? So, if you perform it, the answer is actually, ako yata ga, the answer is 1 square I hat plus 6 j hat minus 18. Nabay nakakuha ani? So busy pa. Sir, question lang, sir. Yes. Okay, Kayla. I-distribute na gyapon ang sign sa kaning I hat or J hat, K hat, sir, para may mo siyang positive. Yes. So ay mo ang sign niya, you can actually treat it as if mo na siya number, no. So para magamit nimo ang imong sa tawagan ni integers. Okay, sir. Okay. Sir, thank you, sir. So nabay nakakuha na ni, nakakuha ani or somewhat nabay ka ng someone nga paminaw niya kay Juan, padulong na siya aning answer. Nana po, sir. Yes, okay. Very good. Ang dili lang kapariya kay ako magidritso na nako siya first ito sa imong first nga gipakita gana sir sa scalar nga multiplication. Oo. Pero careful lang ha kay Juan. Okay, natural na ako mo nang pareha sa imo ha. Yes. Yes, Ang tama. sign. Tama man. Ang Juan lang imo lang timan-an ang diet kay dapat every time nga ay unit vector nga i-cross nimo sa iyang kagalingon, mag-zero to siya. Diba? So okay, so atong ansiran. Tanan. So you have here the solution. So atong inyong gibuhaton is okay, ato na ikopya, no? So naa kay 3 meters j hat plus 1 meters k hat. And then cross this with 6 meters I hat minus 1 meter j hat. Sa itong buhaton is ato ang i-distribute, di ba? This one and then that one. So ang first nimo nga multiplication is actually that produces 18 meters square. And then kopyahan din nimo, unahon nimo sulat ang j cross with I. So that means j hat cross I hat. Tama? Now, how about ang second term? Ang second term is you have positive 3 times negative 1. This is negative 1. So that produces negative 3 meters square. And then you have j cross j hat. Are you with me? Yes, sir. Okay. Yes, sir. Yes, sir. Okay. So now, Yes, sir. that's for the first term. How about the second term? So ang second term dayon is actually kini siya. 1 times 6. So you have positive here. This is positive also. So you have plus 6 meters square. And then you have
k hat cross I hat. And then the last one would be this. So you have positive 1 times negative 1, that produces negative 1 meter square. And then you have k hat cross j hat. Now, say na notice na to, every time makita ta og j cross j, that is 0. This is 0. This is 0. Tama? So this second term will never contribute. This is just equal to 0 because j cross j is 0 times any number here that kills the entire term. Now, how about this first term here? So you have 18 meters square, and then you have j cross I. What is j cross I? So kita niyo dito sa taas. Negative k. So you have negative k hat. So you have negative k hat. Tama? Now, ang third term, 0, Yes, sir. 0 man ang ito'y kaduha. So that means you have 0. Bigyan na, hindi na ako isulat, class. Bigyan na ako nila isulat. Ito na lang ako diretso sa ikaduha. So you have 6 meters square. What is k cross I? What is k cross I? J hat. Negative sir. k. Negative Ah, Negative j hat, sir. Negative J hat, sir. are you sure? Negative J hat, sir. Is it Negative J hat, sir. positive. negative? Is it negative or positive? J hat. Positive, sir. Positive J hat. Okay, so that's positive J. Look at this one here. Look at this here. Huh? So that's positive. That's positive J hat. So this is positive J hat. So careful ba ito class ay kung kato yung answer gina class negative na to wala na. Sayop na ang sign. Okay? Remember ang cyclicity nimo na kay I tapos J and then K. Diba? Ana man na I cross J produces K and then J cross K produces I. Kung baliktad gani ani negative na so J cross I that produces negative K. K cross J negative I and so on. How about this one class? The third term, the last term. 1 meter square and then kining K cross J hat. Pila man ni? Negative I hat, sir. Negative I hat. Negative hat. Okay, very good. So that's negative I hat. So now ako na siyang i-rewrite no. Nabay parehas og unit vector dana. So this is I K hat, this is J hat, this is I hat. So basically ang imong tulo ka terms class kay nailahi og unit vector. So dili nimo siya ma-combine, Okay? Today, so ayaw kong button is isulat na kung una na ko ang x na component. So that's actually the I hat. So I have negative here, and then ako yung negative po dana. So negative times negative, that's positive. So that's why I have 1 meter square I hat. And then, sunod na ko isulat kay ang J nga component or ang Y component. So you have 6 meter square J hat. So ba ang mark ni Estocado? And then, ang last term would be, I have here negative and then positive. Negative here, this one negative K hat times positive 18. So that's actually negative 18 meters squared K hat. So that's the answer. Tama? That should be this one. Apo, class? Okay, sir. Yes, sir. Yes, May sir. pwedeng kung sa babaw to, sir. Katabi itong nasa, yung equivalent na ni sir. Isa to, si Kirk. Si Kirk pa ito nang mitingog naman. Ako, sir. Albert, sir. Okay. Okay, Albert. Unsa itong tanong ni Albert?
Wala na ako sir is kanang sa babaw lang siya sir ba yung equivalent bitaani kani sir kana pwede sa iko kopyaon na ako kadiyot sir then pwede ba kung mag-request again nga example sir nga kami mag-answer sir. Okay. Yes, you can always you can always sige, pwede ra nimo na kopyahon kana karon. Pero dili sige, ang timan ano nimo doon na class kay na pag naka unit vector imong i-cross, dili sila parehas. So, lang taon ang day nimo kung kuan nara makitulo ka unit vectors I, J, K raman. So kung mag-cross kag I cross J, ang resulta niya katong wala dito nga unit vector which is actually the K. So the same with palitan J cross K. So ang wala niya dara kay J cross K ang I. Pero ang imo lang dahil naon kay ang sign unsay sign ani niya karon. So lang taon din mo itong cyclicity. So clockwise kay positive. Ang counterclockwise nga pag mo pag multiply kay produces negative. Nabay lain nga pangutana before nato i-address tong suggestion ni kasi pato niya ganina si Albert sir. Alberto atong ato dayong i-accommodate ang suggestion ni Albert about another example nga kamo may mag-solve. Nabay lain Kurt? Yes, Kurt? Kung negative ba ang answer ang vector para to negative j hat sir, ang number niya sir mabali din term sir para tong 18 na yung negative 18. Yes. So ang negative niya dayon pwede din mo siya matrick na nga kuan. Pwede din mo siya matrick nga para siya in this case so na kay negative ito. Hindi no negative I hat no or negative k hat no. Di ba? So niya kay negative k hat and then di-multiply nimo sa 18 so that means positive man imong 18. Tapos ang imong k hat kay 9 negative so that is why i-multiply nimo siya duha. So unsay resulta nga sign niya that would be the sign for the entire term. I'm talking about sa first term so ang sign sa imong kining nga term here sa ini that is why na kay negative na din negative 18 meter square k hat. So ano ra Kurt? Kurt. Negative 1 og negative I hat yaman din sir ba? Yes, parehas aning kining negative I hat here and then negative here. Sige sir. Thank you. Napahilain nga kuan clarification. Okay, so let's address the suggestion of let's accommodate the suggestion of Alfred ba to? Alfred to ganina sa to? Yes sir, Albert sir. Albert, sige, sorry Albert. Okay, so try this one, Albert. So the same na given, akong buhaton lang kay try to get B cross A. Okay, ba naman to nga A cross B is not the same with B cross A. Tama? Sige, trabuado ko na ninyo. I'll get back to you after mga 5 minutes. Okay? Hello? So do you have your answer now? Yes, sir. Okay, so what's the answer? Okay. Negative A. Negative 1. Negative 1 meter square. Negative 1 I hat. Okay. Minus Meter square. Not plus 15 meter square. Okay, very good. So
So, ang answer kay negative lang, ani sa taas. So, yeah, negative, 6. then plus 18 Plus 18 times squared root. kayat. So, this is the answer, right? Yes, sir. Oo, sir. Okay. Okay, very Yes, good. So, good thing for those who got it right. And then for those medyo wala pa niya na reproduce ni siya nga result, so you just have to practice. Okay? So also lagi buat na to parehas raman kaganina, no? So you just have to take note of those unit vectors nga ato ang gipag cross. Okay? So atong gibuhat karong class is murag we do this by brute force. Brute force atong gipugos gid ba? Atong gi-multiply siya, i-distribute ato term by term. But then, naay uban nga techniques, like for example, naay techniques for doing this easily. So natay gitawag nga through determinant method o basket method. So I think na-introduce ni siya ni Sir Roel. But then before I proceed to that, natay gitawag class nga right-hand rule. Okay? So sa physics, we always encounter vector product, and vector product class can be, okay, I mean the determination of the resulting direction can be done by using right-hand rule. Okay? So nakadug na mo ani sa high school, di ba? Right-hand rule. So now, atong buhaton class, kay mag-practice ta kung unsa man to magamit ang right-hand rule. Okay? So, right-hand rule. Sir, suppose, kuan sir, ako kay kuan mo ko, left-handed man ko. Pwede ba na ako gamito ng ako ang left hand? The answer is no. For now, dili sa nato pwede gamito ng ang left hand mo. You must use your right hand class para i-determine ang resulting na direction. So like for example class na ako'y papangita nga resulta class. So for example, atong i-verify, suppose na ako'y I hat here and J hat. Si suppose ang imong corresponding papangita nimo class I hat cross J hat. So kay bulo naman taw sa resulta ni. But then paggamit nimo sa right hand rule, okay? So makita ba mo sa kuha? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay, makita ko ninyo no good. So mura na akong punto. Okay, ilang taon ninyo akong kamot class. So, 4 fingers na ako. This one. Okay? Ini. Kinalang ko yung gloves nun. Di makita. Kailangan ako. So, muna akong right hand. So, 4 fingers na ako. This one. Muna siya i-point na ako sa first vector. So, in this case, lantawan niyo yung screen. Asa ang first vector gani? Naman ko yung I cross J, di ba? Are you with me? Yes, sir. Yes, sir. So, ang first nga vector is I hat. Di ba? Kailangan ako mutubag, mutubag lang para tis makuha na ako kung nakafollow ba. So, first vector nimo is I hat. Di ba? Yes. This one, okay. So, Opo, sir. 4 fingers, i-point nimo sa I hat. Now, ang I hat nato class kay naaman siya diri. Lantaw nimo ang figure sa screen. Ang I hat nato is padulong sa tuo. Di ba? So, lantaw balik sa kuha. So, ang 4 fingers, i-point nato sa direction sa
screen nimo class sa direction sa i-hat. So ang i-hat nimo is padulong sa tuo. Tama? Yes, sir. Right. Yes, Okay, sir. So lang tawa akong kamot. Yes, sir. So akong kamot kay ang akong four fingers kay naka point sa direction sa i-hat. Kaya i-hat na ko is padulong sa tuo, di ba? Now, ako sunod buhaton kay i-cross man ako siya sa J. Ang J-hat kay asa man ang J-hat kay lang taon mo screen naa sa taas pasaka. Right? So akong buhaton is ako ang i-flip ang akong hand. Tanawon niyo akong kamot class. Akong gihayang ang kamot nako. Ang akong palm kay nag-atubang siya kung asa ang J-hat. Ang J-hat is pasakaman. Diba? Nakuha? Yes, sir. Okay. Yes, sir. Ang sunod, ang curl din class, ang boot pasabot sa curl, kaya mo din siyang murag imong i-swipe, i-curl, yan na. So, okay, again, this is I-hat, dayon, ang J kay naa sa taas, akong palm, nag-atubang sa taas, so ako din i-curl. That's the curl. So, ang direction sa akong thumb is actually pagawas sa screen. Diba? Yes, sir. Can you follow? Ma-perform po ninyo. So that would mean ang paggawa sa screen atong notation na nakina ni class. Okay? Zero, mura bitaw zero with adapt there. Ang pasulod sa screen kay kini nga direction. So that's pasulod sa screen. So meaning ang sa akong sketch karon kin ang i-hat nako padulong sa tuo, right? This is the i-hat padulong sa tuo. Ang j-hat kay pasaka. Ang k-hat kay pagawas or pasulod sa screen. Okay? So now paggamit na tog right hand rule, anak ko four fingers pointing the first vector. This is actually the i-hat nasa tuo. And then ako da yung i-switch ang akong palm sa direction sa j-hat. Ang j-hat nako kay naman sa taas mo nang ang akong palm kay nagatubang padulong sa taas. And then ako nang i-curl. Pag curl na ako kay ang direction sa akong thumb. Okay? Look at this thumb here kay naa siya pagawas. So that would mean pagawas sa screen. So that would mean ang akong resulting unit vector is actually k-hat, positive k-hat. So atong gi-define ang paggawa sa screen class as positive k-hat. Ang pasulod sa screen would be negative k-hat. Kuha? Yes, sir. Okay. Kuha, sir. Kuha, sir. Kuha. Okay. So now, i-try ninyo class ang J cross I. So using right hand rule. Akong ko lang daw ko no si Howie daw ko no. Si Howie. So pakiturn on sa screen si Howie. Oo, sir. Okay, so ang gusto na ko is ang J cross I. Sige, use your right hand rule. Sir? Use your right hand rule para i-determine ang direction sa resultant vector. Sige, ang four fingers asa ganing dapit ang four fingers, i-point nimo siya sa Sige, go ahead. Sir, pwede pag-ibalik, sir, kay kaputol-putol, ungod, sir. Bali, ako lang gusto ipabuhat karon sa imo Adam kay Morag, i-perform lang ang right hand rule aning J
hat cross I hat. J. J hat cross I hat. Bali sa screen no kay naman ko sketch sa J hat og sa I hat. Yes, sir. Okay, makita nimo ni akong circulan sa screen ko na lang tawa. Kining kita nimo ni nga sketch, di ba? Oo, sir. Okay. So now, akong ipabuhat sa imo is ang J hat cross I hat. Cross I hat. Okay, Cross so okay hat. so So, ang J hat, sige asa gali, 4 fingers nimo sa J hat. Hagid ang J hat. na sir. Yan. Pataas. Kumaga kay Di ba makita ang kuan ang J. Asang J? upper, sir. Kanang kung asa ko bang ang kuan. 4 fingers. Asa dapat ang 4 fingers gali asa i-point nimo? Na sir sa upper. Up. Okay, very good. Okay. Okay, so sunod, i-cross nimo siya Kuan sa ako sa I hat. I hat. So asa yatubang nimo ang imong palad, ang palm, yatubang nimo siya sa direction sa I hat. Asa man ang pitay mong I hat? I hat na dito, sir. Atabangan dito. Sa tuo, nasa tuo. Nasa to, sir. To. Nakon to, Okay, sir. so ano yung pagkatubang? J man nino, J? Okay. Atabangan na yun No. Dili. So imong iatubang sa ang imong palm ha, tanawin palm, iatubang nimo sa tuo. Naman dito imong yes. na, sir. Wang na. Naman dito ang I hat, right? Oo, sir. Nasa to. And then imo dang i-curl. I-curl. Okay, asa dapita ang direction sa imong thumb? Naadrus at wala, sir. Ha? Ang thumb. Pasulod sa Nasa screen, di wala. ba? Oh. Wala sa screen. Wala. Asa man ang direction na ning thumb? Nimo. Pasulod. Sulod. Yes, pasulod sa screen. So that's why ang direction niya is ang pasulod sa screen is actually negative. That corresponds to a negative K-hat. Kakuan mo ko, sir. Sabot. Pero pwede naman siya i-di mo na lang sa stick bitaw, sir. Kanang isumpay-sumpay ang stick bitaw. Kay lisod Sumpay. kay siya. Ang stick kay. Sa among kuan, sa among teacher, kay mo na yung gibuhat, sir. Sa among physics sa una. Murag nagbuhat-buhat. Murag pa-L bitaw nga. Kuan dayon. Upat ka, kuan ka ng X, kanang upat ka stick. Ano niya dayon na nagbutang bitaw siya, Oo. Nabutang siya stick sa taas dayon paatubang yun, sir. Muti ang ginamin sa mo. So pero Nayop. ihapon itong technique, no? But Oo, then, sir. ang ako lang po dun is ang ako lang gusto ipakuan sa niya, i-emphasize sa niya is ang paggamit sa right hand rule. Right hand sir. rule. So, kailangan lang niyo siya praktisan. So, dali lang siya tungod kay ayong buhaton lang gyud is ang imong 4 fingers kaya imo siyang i-point sa direction sa imong first vector. And then, sir. tapos, ang sunod kay ang ikaduha nga vector kay imong iatubang ang imong palad dadto. So sa imong case kaganina kay J hat is pataas. Tapos i-cross man ako siya sa I hat. Ang I hat is padulong sa tuo. So this way kinahanglan ako na siya iliso. Akong palad padulong sa tuo. Okay? Sir. Now, ako lang i-curl. Pag curl na ako, ang thumb kay pasulod sa inyong screen. Pasulod sa screen. So that's why ang definition na to sa pasulod sa screen is actually negative K-hat. Kaganina man nga to example ang I cross JK, ang pagawas sa screen is positive K-hat. Karon kay pasulod naman siya. So this why you have negative K-hat. Negative. Okay? Sir. So that okay, thank you Adam. So that's why Yes, sir. ang itawag gani ang uban dapat ma-reproduce pad ninyo ang kaning tong sa notation na to sa taas class katong J cross K by right hand rule.
So saan man ninyo pag-produce aning sa right handle sa J cross K, ano na lang bato ninyo? J again, pataas. And then, ang imuhang K hat class K, ang atong notation na to sa K hat K, paggawas mo siya sa screen. That's this. Kini nga symbol. Kini. So paggawas sa screen, so I have J here. And then, since ang K hat na ako kay paggawas sa screen, so akong paggawas sa screen is padulong dito. Diri. So that's why ako siyang iatubang padulong dito, paggawas. Now, ako nang i-curl. Okay, ako nang i-curl. So ako ang thumb here kay nag-point padulong sa right. So that's why J cross K hat is just positive. I hat. Okay. Kuha. And how about K hat cross I hat? So again, ang K hat nato, class K, pagawas sa screen, right? Kini, natap, di ba? Ang symbol nato kay pagawas sa screen, so that means padulong dadto. Padulong dadto. So that's why ang ako ang 4 fingers here, akong iatubang padulong dadto. Okay? Padulong dadto. Okay, nag-point na siya padulong dadto. May more acrobatics na siya, nag-acrobatics na ano. So that's 4 fingers there. And then ang second vector nako is I hat. Ang I hat is padulong sa tuo. So ako ang thumb here, akong iatubang sa kaya ako ang palm here, atubang nako sa right. So that's K here, ang I is padulong dito sa toe. That's the thumb here. Now ako nang i-curl. Pag curl na ako kay ang direction sa ako ang thumb is pasaka. Right? So that's why that's J hat. Positive J hat. Nakuha? Again, Yes, sir. Kuha, sir. again, Kuha, sir. 4 fingers sa K, pagawa sa screen. And then, ang ako ang thumb K, nag-point na sa, i-point na ko padulong sa I. Ang I is nasa right. So that's why nagatubang siya padulong sa right. And then, i-curl din ako. Pag curl na ako, ang ako ang thumb K, nag-point upward. That's the J hat direction. So that's why you have positive J hat. So, I hope ma-practice lang ninyo na class. And later on, kung mag-discuss ta o torque, concept sa torque, angular momentum, and so on, we will be using right-hand rule. Paabot po na to sa electromagnetism, gamit po ta og right-hand rule. So kung dili ninyo ma-master ang right-hand rule class, maglisod po mo kuha sa directions. So you just have to practice using right-hand rule. Kay kung dili man good, medyo problematic. And notice po kung that's why pag mag-take og exam during this time, during midterm exams o final exams class, pag-abot sa topic sa electromagnetism later on o sa torque, that's why ang mga estudyante ko mag-take sa exam kay mura bitaw magbasa og questionnaire and then maganaana sila sa ilang kamot. So mura kag kung mulabay ka sa room nga maglantaw sila nga maganaana silang kamot kay makaingon ka nga murag nabuang. No, kay nagamit sila sa right hand rule. Okay? I think it's almost 12, so I'll stop there. So medyo dugay ta sa right hand rule class. I'll just discuss next time the remaining techniques about vector product katong basket method o katong determinant. So but then I hope nakakita na mo sa video ni Sir Roel Baybayon. So dito na discuss man yan, but then if you have some questions regarding those skill sets, so maybe you can prepare them and ask them next week. So I think that would be all.
if wala na may pangutana. So, I'll stop there and then I'll just see you on next week. Okay? Bye, sir. Okay, sige. Bye-bye.